Hello guys, sa mga Kadung Mekaniko TV, magpapalit tayo ng biyagong fuel filter nitong Starex CRDN. Ang problema kasi nito, hard starting sa umaga ito. Tsaka pag start mo, may palya tapos namamatay yung makina. Kinukulang siya ng pundo rito, sumisingaw na to dito, kaya magpapalit tayo ng buong feed pump kasama yung filter niya. Assembly na to, ikakabit na lang natin ito guys. Yan. Ito po ang itsura niya. Ito yung buong feed pump ng Starex yung CRDN na Starex 2007 model. Dito nakakabit yan sa guys. Dito nakakabit yan sa gilid. Ayan, dito yan. So may likod ng reservoir. Ayan, ng tubig natin sa radiator. Kakabit na natin ito guys. Tapos papaanda rin natin. Titingnan natin kung mag-hard starting pa siya guys. Ayan guys, ikita na lang natin yung tornilyo nitong mga reserva. Nakakabit na yan. Na-blade na natin yan. Filter niya, na-blade na po natin yun guys. Papantaray na lang natin. Kasi dito ang pwesto niya sa harap ng reserva ng tubig. Pag ang problema nyo, hard starting tapos pag-start sa umaga, namamatay. Isang dahilan yan, feed pump. Ayan. O kaya naman, pag umandar ka tapos nakaminor ka lang, tapos biglang pumapalya, namamatay, ito rin ang pwedeng panggalingan. Number 1 to kung wala siyang check engine. And guys, sana may kuha kayong idea or tips sa aking vlog na ito. Papandarin na lang natin ito guys. Ayan guys, papandarin natin itong ginawa natin. Pinalitan natin ng feed pump kung mag-hard starting pa rin siya. Ayan, 1, 2, 3, go. Ayan. May kaunting lang, pero okay naman siya. Hindi katulad kanina ng haba ng redondo. Halos ayaw mag-start, halos malubat ang battery niya. Off ulit, start ulit. Ayan guys, okay na po siya. Okay na, pinalitan natin yung feed pump. Ayan. Hindi na po siya hard starting. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe. Don_Mekaniko TV. Ayan, maraming salamat po.